So guys, ngayon, titesting natin ang ating ring light. Ayan. Nabili ko to 2 weeks ago. Ayan. Pero okay na rin testing kasi hindi ako nag-testing doon sa nung nag-unboxing ako kasi hindi ako familiar sa ring light. So first time na naman. So panibagong na naman kaalaman. So ito na nga, hindi ko siya na-testing dahil hindi ko kasi alam kung paano. So ito, alam ko na kung paano. So let's try it. Ay, uy, lalo akong gumanda. Ayan, pahinaan natin. So ito yung nabili kong ring light. Okay, pahinaan natin. Ayan, nasilaw ako, grabe. Change color. Ayan, parang like ko. Orange. Oh, bluish white. Ito na nga yung bluish white. Kung hindi nyo alam, ito yung madalas na pang backlight sa 3310. Maingay daw ako ng oras na. So, ayan guys. Ayan, pailawan pa natin. Ayan. Like ko ito. Parang like ko to. Ay. So, ayan guys. So, abangan nyo ang ating video about my ring light. So, this is it. Hanggang dito na lang. Pasok, Porveeda! Hi guys! Welcome back to my channel, Porveeda. So guys, today, for today's video, mag-unboxing ako ng ang pinakaantay ko na ring light. Ayan. So, hindi na ito yung order ko. Kasi pagpunta ko ng Doha, nakita ko yung yung binili ng cellphone, puro-puro ng ring light. So, naduling ako kakapili ng ring light. So, ito na nga yung napili ko. Hindi yung kataasan kasi mostly yung vlog ko kasi is about sa pagluluto. Kaya ito yung kailangan ko. Parang medium lang ata siya. So, ayan na guys. So, bubuksan na natin. One eternity later. I'm back! So, eto na nga. Bubuksan na natin, okay? Also, meron pa na nakalagay dito for online, live, food, shoot, perfect for me, teaching, or record. Okay, product name, cellphone standard, LED ring light. So, yung ring light color niya is adjustable colors. White light, warm white light. Wow! Etc. And still live photography. Ow. So ito muna. Guys, ito na nga siguro. So, let's do this. We can do it. Let's do it again. Oh, okay. So, you there. Yung legs, pinakapaan niya. So, I'm gonna put it here. Okay. Here. Oh, okay.
na. O, diba? Nasa kalahati na tayo. Ayan, guys. Nabili ko for 100 riyals. Ayaw magpatawad. And then, this one is here. Mungkin. Oh, ay, ang taray. Ang taray. Taray, natatakot mo po malaglag. One eternity later. So, ayan na siya. So, ganun lang siya. Okay, let's try. Give me another phone. Wait. One eternity later. Oh my God. Ay, grabe, pawis ako. May pawisan ako. Oh my God. So, here, let's do this. Oh, talagang. Ayan. So, let's start. Eto, saan to? We're gonna saksak this. Kailangan saksak. Di saksak siya. Kailangan saksak ganun. Oh. Ay! Ay, ang ganda. Wow! Tignan natin. Ay, mas maganda. So, what's this for? I want to know. Ah, okay. So, ayun na nga, guys. So, nagkamali tayo. Off. Balik. So, ito pa pala muna, no? Oh my God, I really can't. Yay! Hindi kami dito talaga. So, pwede siyang ibaw ng ganyan. O, diba? At pwede rin siya straight. Okay, so nasa sa atin na yun. Ayan, adjustable siya dito. Ayan guys, na-adjust siya. Let's do it again. So, ito, may lock din siya. Kung gusto mo siyang ayan, ito rin, ganda siya. Wala pang ilaw. Sinungaling. Pero ang ganda ng camera. Ay, hindi na kailangan ng ring light kasi may fluorescent. Pag magluluto ako, ito talaga swak na swak siya. So guys, maganda. Lagi na lang nabibili ko ano ang review ko maganda. Wow! Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you. Let's start. Maria, right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on, closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah. Okay. And then, ganito dim na. Oh! Wow! Parang headlight ng 3310. Ganito siya, tapos ganito, ayan. Nakaganyan pala, oh. Ayan! Perfect! Wow! Ayan. Ito bago ba? Ito bago ba? Ito bago ba? Hi guys! Welcome back to my channel! Porveeda. Ito siya oh. Ayan, ito siya. So, ganito lang siya kalaki guys. Maganda siya for ano, pagka katulad ko, food vlog. Maganda siya. Kasi minsan yung mga luto ko, walang ilaw. Ano, hindi siya masyadong malapit sa ilaw. Kaya ito, perfect. Ito ang perfect. So, pag magluluto, so, ganito ang gagawin ko. I-adjust ko ng gano'n. Nakabaw talaga siya. Ayan. So,
ganyan. So, ayan. Sige nga. Luluto ako. Ito. So, ayan na nga. Pwede rin naman siyang paliitin. Sige. Dali. Perfect. So, ibaba natin. Taray mo ha. Wow! Pang table talaga siya. So, I love this one na. Ayan. So guys, that's all for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at maraming salamat sa patuloy na pagpapanood ng mga video ko. Maraming salamat. Nang bago ka pa lang dito sa channel ko, kung kakapanood mo pa lang, please don't forget to like, comment, and subscribe. And hit the bell na rin para maging updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Ayan kung gusto mo. Oh, ayan. So, ayan na guys. So, hanggang dito na lang. Hanggang tutulogon nyo. Hanggang tutulogon. Wow! So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Bye! One, two.